Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, messages that forge brighter connections, and emails that get the job done, you need to think about more than just grammar. Idinagan ni si Bubuken ng production ni Tia Bill Gitiliman sa Ranay Worldwide Organization Incorporated.
Dati manin sambay kada kayo ka MKK iti programa tayo nga MKK Variety Show. Naimbag nga oras when rabi tayo amin ka MKK. Sapay kumakin na ako Diyos na namarswaket at dakay lata iti nasaya at nga kasasaat. Ayan, and keep safe everyone. Okay. Kung naman kaya amin naman pinablawan na kita ko, directors ko ni Direk, iti USA, ni Direk Juicy Baga Chen, iti Taiwan. Ken, kastamit admin Lina Deliso, Rose Brando, ayan, kamusta? And, naimbag nga oras yung awan, iti labas niya. And of course, Bilig iti limang Saranay Worldwide Organization, officers, members, and chapters worldwide. Malaysian chapter headed by Press G, Balingatan, Almente. Singapore 2 chapter headed by Press Milba Bersamira. Lebanon chapter headed by Press Annabel Batad. Riyadh chapter headed by Press Marvic Wandazan. Singapore 1 chapter headed by Press Junalina Beas. Barcelona chapter headed by Press Veronica Peralta. Logos Earth 1 chapter headed by Press Richard Pescador. KSA chapter headed by Press Arazul Zuratsina. And KSA chapter KL2 chapter idadauluan din mo ito ibiyang kakarsat. KL1 chapter idadauluan ni Press Rodel Bravo Kaligan. Taiwan chapter headed by Directress Juicy Bagain Chen. Macau chapter headed by Press Jane Molina. Italy chapter headed by Press Benos Rabang. Lugosur 2 chapter headed by Press Sheila Kalib. Worldwide chapter headed by Directress Annabel Hall. UK chapter headed by Press Naida Bolena. Ayan po yung ating mga worldwide chapters po natin. Ayan. And thanks to our MKK sponsors on the month of June. Thanks to Admin Vina Delizo and Singapore Chapter 2, Sir J. Philip Mina, Ma'am Alger Gile, Advisor Edna Bravo, kay Sir Dante Somera Foliado, kay Ma'am Chubachu, kay Ma'am Cecilia Racadio, kay Ma'am Tia Belon, and Ma'am Jules Laurente. Ayan po yung ating mga taus-pusong namigay ng sponsor natin na sumusuporta sa ating MKK Variety Show. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po sa mga nandito na sa loob ng ating comment section. Hello and good evening and happy watching to all of you guys. Kay Sir Joseph Cabanillo Ragun, shout out. Kay maulang gabi ka MKK ko na natin ni Sir Joseph Cabanillo Ragun. Ayan. Hello ka MKK, good evening coming from Ma'am Susan Rebulyo Aiko. Ayan. Good evening to Ma'am Susan. Ayan. Okay, salamat lahat po sa mga stickers nyo. Ayan. Kay Ma'am Adele Valdez Audencial. Hello, good evening po sa lahat. Pakibati po ang aking inang si Teresa Umanito Valdez na Barangay Lantad, Santa Cruz, Ilocosur. Salamat po. Hello po, Mami Teresa Umanito Valdez. Coming from Adele Valdez Autentica. Siguro kapatid ni Maring Kikay. Ayan. Okay, kay Sir Ariel Aiko, good evening and happy watching. Hello everyone, nagasat na oras, ken rabii tayo amin nga awan labas na ka-MKK. God bless us all. God bless you too, Sir Ariel Aiko. Ayan, and thank you so much and happy watching. Ayan, salamat sa mga sticker. Kay Ma'am Zeni Rosales Retuta Abuy. Ayan, happy watching po. Kay PRO Lourdes Romero, happy watching and thank you for watching and joining us. Ayan, thank you so much sa mga stickers. Ayan, kay Sir JR
Paklig. Ayan, happy watching po. Kay Ma'am LJ Espejo, ayan, nagasat, kay naragsak, nga rabii manen, nga awan labas na. Ama ka MKK ko na nagkain na ang lambay-lambay na bidalak man na sa usaon to yan Ilocanon ay na kay Ma'am Rowena Atiaberos Paklig, ayan, happy watching. Kay Ma'am Vilma Retuta, good evening DJ, kasama King ka Ma'am, ayan, happy watching and welcome to MKK Variety Show. Kay Sir Windar Wapas, good evening everyone. Kung na natin, pakishare na po ang ating live show. Thank you so much po. Ayan. Pinsan ko po si Kikay. Salamat po. Oh, okay. Pinsan ka pala ni Marin Kikay. Ayan. Okay. Anak Kikoy and Marin Kikay, if you are ready, you just let me know, pop up the message. Dating gawin para makuha po kayo. Ayun na. Okay, I will give you again another song. Ayun na. Do you wish you could sing but you're not sure where to start? Hey guys, I'm Alex G and I've been singing for 10 years. Para sa inyo po. Happy watching kay Sir Marlon Paklig. At kay Molina. Pa-shout out po kami dito sa barbecue Bulacan. Ayan, happy watching. Hello sa mga taga-Bulacan. Ayan.
Ayan yon nga duwan. Maring Sikay and anak Ikoy. Ayan. Shout out sa mga bagong pasok. Kay Ma'am, happy watching ngayon naimbag na oras kay Ma'am Estralita Valdez. Kay Ma'am Lynn Tabilang Espejo. Ayan. Kay Ma'am Jules Raurente, good evening, Madam Direk Ikoy at Ikikay. Happy watching to Sir Darwin Pasqua and to all Kasaranga. Hello, happy watching Sir Darwin Pasqua. Ayan. Welcome to MKK Variety Show. Ayan. Okay. At wala pa po silang dalawa na mag-join sa akin at naka-on naman ng aking pop-up message. Mag-stick na naman ba ako? Hold on. I-check ko isa kasi na po. Anong nangyari? Wait. Statue pa rin. What's wrong? Minsan kasi ewan ba? Hindi na malas tayo gabi-gabi dahil sa mga pinindot-pindot na to. Ayaw pa rin mag-refresh. Ay na! Wait lang. Ayaw pa rin. Okay, while arranging, ayan. Bibigyan ko muna po kayo ng isang sonata. Wait lang, ha? Para sa inyo pong lahat. Ready to grow your online sales? Google Shopping ads now account for 76.4% of retail.
Ma'am Jules Laurente. Ayun na, nag-stick. Instead of just watching, start investing and earning from Netflix. According to CNBC, Netflix is the best performing stock of the decade, delivering an amazing 4,000%. Ang hirap po ng ganyan. Ayun na. Okay, habang inaantay po natin ang aking dalawang partner at hindi pa yata sila ready dahil wala pa akong nakikitang pop-up message. Bago po ko makalimutan, thank you nga pala sa ating nag-pledge ng ating outreach program. Yan po. Ayan. We're going to have an outreach program po sa partner, the 2nd District of Ilocos Sur, by Pilais, Barangay Pilais, Santa Lucia, Ilocos Sur. Ayan, headed by Barangay Captain Freddy Boytan. Ayan. Doon po natin gagawin ng ating outreach program po this coming August 8. And I would like to special thanks to those pledge for our outreach program. Okay, special thanks kay Ma'am Admin Dina Dalezo, kay Sir Vic Camerario, kami USA, 1,500, kay Ma'am Admin Dina Dalezo is 6,000 pesos, kay Min Rose Brando, kay Hawaii, 3,000 pesos, kay Advisor Edna Bravo and Professor Dali Bravo Kaligan, 3,000 pesos, kay Ma'am Mercy Maniponitis Singapore Chapter 2, 3,000 pesos, kay BB King Generosity Singapore Chapter 2, 3,000 pesos, Anonymous from 3,000 pesos, and kay Advisor Rose Lorica Ready, 2,000 pesos. Ayan. Yan po yung mga, and of course, thank you so much. Ngayon pa po lang po, nagpapasalamat na po kami sa mga chapters worldwide at ating mga members worldwide. Lahat po sila ay nakikipaset po sila lahat sa ating outreach program dahil may compulsory po tayong 300 PHP pesos na contribution during our outreach program. Ayan, thank you so much sa inyong lahat at sana po buksan po ang ating mga puso sa pagbigay at pagtulong sa ating mga nangangailangan ngayon special na pandemya ngayon po. At ang ating organisasyon, dati po naman po yan, kahit hindi nagpandemya, like in Cagayan, we having a 3 times outreach program na po doon sa parte ng Cagayan, and then one time in this anniversary last year in the 1st District. Yan, kay La DJ Marietta noon. Yan. And this time, we're gonna do in 2nd District of Ilocos Sur. And pagkatapos na po nito, pipili na po tayo sa mga chapters o bunutan na po ang mangyayari sa mga chapters by December kung sino yung ulit na magpapa-outreach. At ganun pa rin, tutulungan pa rin natin sila. Either yung chapter ay yung member ay kokonti lang or same thing. Kung saan nila gusto yung place ng president nila o yung mga katakteran niya, kung saan gusto nila yung place na gagawin yung outreach. Like, let's say, for example, Pangasinan. Okay, how many members in Pangasinan?
siguro magkukumpo-kumpo na lang sila, ganon. Or Nueva Ecija, like that. O, ganon din ang mangyayari. O, Cagayan, or what, saan ba? San Fernando, ganon po yun yung mangyayari. Pag during December, start of December po tayo. Ganyan po. So, sa iba't ibang chapters, sa 16 chapters natin na worldwide, yan po ay maruknis dan to amin nga agaw trismeten nga asasar ng dintong at depar na iti kakaaramidan naman ipalubos ni Apo Diyos. Ayan. Ayan. Thank you so much po sa mga pledge and of course to all members worldwide. Ayan. Kay maka-officer man, maka-admin man, or kami na directors man, magbibigay rin kami, ganon. Ganon lang naman yun eh. Magpo-contribute din kami. Wala po yung hindi. Ganon po yung ipakita natin na yung organisasyon natin ay ganda yung samahan natin, yung unity natin na lahat ay agapay at tutulong tayo sa parte ng Pilipinas kung saan man nakikita natin na nangangailangan. Ayan. Maraming salamat po and thank you so much. Ayan. Okay. Okay, anak Kiko and Maring Kika. Oh, mga tipapat message ko na yan yun. Ay na. Awan mo't makita. Mali kayo samot agpapak message na. Ayan nyo. Bahala kayo da. Maturog kay Garuda. Ay na. Po, Diyos ko. Maturog kayo. Good night. Okay, I will give you another song, guys. Tanaturog na dagiti kadwa ko, nawandan. Okay. Another song. Dito kanta niya tuyot-tuyot. Pagtaya-taya ka. Alig-ikot, alig-ikot, alig-ikot. Maulawak Mildred. Ayun na. Ay maulawak sa Mildred. Kuna na. Timan lang ito. Ay, naka-stick up man yun. Naka-stick na naman ba?
ba ang hopelessly devoted dyan? Ewan ko ba? Hindi ko alam din kung paano ko kayo kukunin ngayon. Bakit walang lumalabas na pop-up message sa aking screen? Hindi ko rin alam. Hindi ko na alam talaga. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Hanggang lalabas. Malikam mo. Sige pa eh. Ewan ko ba tong Chrome na to ngayon? Naiinis ako minsan sa Chrome, sa totoo lang. Nina. Sige pa. Ayan, shoutout muna tayo sa mga... Sige, pop-up message ka lang. Hindi nga na makita. Day ko ang matiliw pa kayo. Hello, and happy watching kay... Bless Jeng Mina. Ayan, happy watching kay Ma'am Angie Goros Bebeliadus. Ayan. Happy watching. DJ Kiko. Ayan mo. Kung nada dito. Isupay. Madimit nga ko. Sige mo, Pai. Kitahan mat ka naka-close DJ kas Jay na naka-unmet din. Oh my God. Sandali lang po habang inaayos ko. Ba't ito na naman? Thank you. Ayan, para sa inyo pagkakas. Be patient, guys. At hindi ko alam kung bakit hindi ko nakita ang kanilang pop-up message na hindi makapasok yung message nila dito sa aking screen. Naminsin nga altaw na panag-jay sentro nagluganak ti-chip apang pasahero na ipatangak man i-jay sango nakadim na driver agwa ko may ayo akman itiin balikas na kalang-langak kano ni Jolina isem puman nagpaiduma tanag kambayanak nga artista maguswak matay ko'y atray uray magaradyok pintas ko't ilatiyawen tila sukiyat nuwagi kamno tama sa kita dito'y tumengko anyan nga ilit na dito'y nga inak naglugara
kayon. Han ko makita pulos dete pop-up message yo. Madi nga sumsumber di screen ko. Ay na, nyamik din. Ay na! Anangay na rod nga, hindi mabalin ko nga no kasjay. Nagregat tayo operator. Mga latayon to, di technician tayo kikdeng, no kastila maturiri mo sa utak ko. O di ka mo ba natakot chikin ko siya? Ay na, pulis ko. Nagregat, adi mang monitor ka nga tayo nga mangkastoy. Nagregat ang pisal-pisal, madi ka mo, mayawawan amin. Ito di close punto amin, manin. Ay na, ako. Nangas. Gurigat ay talbog ko ng Oo, ina. di ka mo pang berberukat, nagregat mo. Hala, kumablaw kay nga Ruden. Mamikikay. Awan sa apay di gaganasa nga kwan napulpudan dahil ito'y ramay kan. Anak, mabalin ko nga'y maring kikay. Isa ko na katakaturog, bersama to, dawan damot to yan, parparang ko parak bakit din. Okay, madidamot lang, late. Ay, nagaro. Patay kami pala alas 6 dito, ina. Is me mo, niya alas 6 ka mo, tatal na ka mo. Patas mo nga dito pa. Iya, una yun. Ayan, kumablao tayo karon kalasad na yung bag nga warabi tayo. Sa di naman tayo tayo pakadandano natin ito nga programa tayo iti MKK Variety Show. Ayan, sa pagkat kung makakabsat yung gayang data iti sidong iti cellphone kada computer tayo magbuibuya manen nga nakaradkad. Ayan, ingat-ingat po tayong lahat dahil pandemic pa lang po ngayon. Ayan, so ingat-ingat lang po tayo mga kasaranay. Okay, Mami Kikay, kumablaw ka mo ta. Kan kastaman nga kabkablaawak amin nga ada dito itatangag buybuya kami kakaadbunan da kay amin nga nagbuybuya ita nga. Well, all of the above ko nam. No adaman iti konta akot dagiti nayaw-awan nga karakarawa ko all of the above latang sulatan. Di ba mga kararawa talaga? Ayan, okay, kastapamet ngayon kami Okay with natin may nayaw-awan nga karakarawa. Doon. Mami Kikay, mga lahat mga sponsor natin. Ay naadeng. Wa dagay tayo manapok. Yamyaman kami han ko nga lukluk ko na di pinagsaw ko direct to the point. Admin binadito. Direct Madi Cardenas. Na-advance ni Sir J. Philip Mina, ni Madam LJ, the celebrant yesterday. Dante Adjo, iti Singapore, Chapter 1, nga dalwan ni Madam Jenaline Obejas, ni Madam Iya Belon, and iti the last but not the least, Madam Jules Laurente. Ayan ang mga Kan kasapay kini good evening MKK ko na ni Marisa Cardenas Montero kasapay kini Angie Cruz Pebillado. Sabi kini Bill Maretuta. Kuna ading sa day awan ng Sofran Rebulyo Aiko ni Madam Tene Rosales Aboy ni Madam Eril Joy Pastor. Awan ang Madam Jones Lawrence. Ako, ay nagkabis proud alas may binay, magdagterero. Ayan, happy watching din po kay Ma'am Lynn Tabilang Espejo. Ayan, yung bago oras mo ma'am. Kastapamet ka ni Mamang Marisa Cardenas Montero. Ayan, kumusta kayo dita amat dita Santiago, Ilocos Sur. Ayan, kastapamet hello mga MKK. Yung bagarabi tayo amin nga awan labas na God bless us all. Kuna ni Ma'am Elma Bonit. Ayan, thank you very much po sa lahat-lahat po ng nanonood dito sa ating programang MKK Variety Show. Ganon din kay Ma'am Fredo Felin Resurrection Ibos. And thank you for watching po. Ano? Pagari kayo naawalan kayo sa amot to. Siya tilawat natin. Naban nagdiniwat ko sa kapasad natin. Among galing kas lalapod
kasalapod-pod dito. Imo. Sorry! Hindi ko rin kasalanan Okay lang, yun. okay lang. Dahil, siyempre, Again, nawat kayo. nanatay ko na ako. Ay, natay kayo. Wala ta. Abay baga na mga matulog. Tan ko na. Ano talaga, awan. Dati nga, dito yung screen ko, di na rumor, di pop-up message yun, di lamang pinduton. Wala oras ang sangapulo lang tintal magmika. Parang sigidan. Maawa mo. Nung tatamang pa. Apo na soro talog na sa usapipin. Ano, ade? Ayan, mga kasaranay kabilig, please naman pag-share naman po itong programa natin para po sa mas maganda, mas masaya po tayo ngayong gabi. Ayan, so lahat-lahat po ng mga stress, lahat ng mga iniisip, lahat-lahat ng mga problema, ayan, iwaksitay pa lang kakabsat na kita tapno tikasta, agragrag saktay pa laeng, agkanta tayo ken, magipagkat-katawa tayo weno saan mga baktay dagiti pakulutay tatang harabii. Ayan. Man kasapay ko na, dagitay padag. Nga agpangataw, umay kayon, no kayat yut mga bak, nalakamat sa tikumanta ang kinikikay. More than 50 years old, awisan kayo, dagiti mayat, may makisali, iti singing contest, pwede pa kami portion, iti MKK variety show, iti Saranay Worldwide. Yes, kasta pa medgar kakabsan nga awis ko medgar dito nga pa nag-member tayo manen iti dito nga program iti tayo iti dito nga iti bilag di lima Saranay Worldwide Organization Incorporated dati Saranay kakabsat na pintas dito nga mangtulong kada tayo. Ayan, tulong pinansyal lang nang raw nagpasina tayo iti kaming ti familia tayo. Wenno saan ya dadim apulo da tayo met ti sumila iti dito nga biag iso met di dakkel nga tulong para iti pamilya tayo nga iso iti pamanawan tayo laglagi penter kakabsat saan tayo nga bumato diti rabaw iti taga han nga gapo ta nagtinagkan matay kan no mga kakabsat dito nga rod ket ag member kayo tamang tulong kada kayo dahito kinapintas na saya at ken may paay para ti pagsayaatan ti pamilyayo hanga para ken ni Kikay, hanga para ken ni Miss Lynn, hanga para ken ni Kikoy no di ka di para metlaying ti pamilya tayo kakabsat. Ayan isong ag-member tayo nga rodin kakabsat ti bayadan tayo lang membership pina 300 pesos only kakabsat dahil laeng ti daw-dawatin nga membership pina. Ayan so ag-member kay kakabsat ken laglagi tayo hang kay madandanagan hang scam dito kakabsat puan na garod ta at daan tayo ti pagtaktakderan nga SEC tayo, ayan, SEC po, yon yung SEC number, meron po tayong SEC number na ibig sabihin po, nakatayo po tayo sa legal, ayan, legal po tayo, ibig sabihin kahit hanapin nyo po sa mga legal na mga organisasyon, kasama po tayo bilang isang legal na nagpapahayag ng at tumutulong po sa ating mga kababayan. Ayan. So dito po pagiging parte po dito sa Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan, hindi lang po para sa pamilya, kundi para po sa lahat-lahat. Ayan. So ano pang ginagawa nyo po? Mag-member na po kayo, mga kasaranay, kabilig, mga kaibigan, kapamilya, kapuso, lahat-lahat po kayo. Ayan, pwede po kayo dito. Ayan, basta't hindi po kayo hihigit sa 70 years old, ayan, at wala pa pong taning sa buhay, ayan, pwede po kayo dito sa ating programa ng Saranay Worldwide Organization Incorporated. Yes, okay. Iti may isang sonata katatay dat sapay lang urain birbiro kan da kapay lang tatay malam. Ikoy, ayan mo, kunkunada. One, I love you guys. Adon sa magpadpadlaw dita. Ayun na alding. Di ka lamadmadlaw na gamain. So nga iyon o naman. Dilawan niya mo't ani maringke kay nga awan telepistik na nga sipit nga nalabaga tatang. Lasingil ka tatangan. Masipngot nagta, ti Rida, idi kalman kat naglaba si Tail, sipit na kunada. Ay na. Una sa tere, ka uuray ka pipindot. Ay na. Tatay palalasing ko dahil tag-uray. Padasan yung tumamos, kay tumamo ti manghel, dasyak to lang ti sumrak na mo. Diba? Oh, kayo nyo. Oh. Ikaw yung control eh. Ayan, okay, kakabsat. Padasan yung tumot na dakit yung control, dasyak tumot ti sumrak. Agsisino ka tayo may kami dita. Bagi mi ti Madesan ton. Bagi minto ni Sir, bagi minto na Uncle Michael. Bagi lang pa.
Ipeng to'y nga okasyon, inakarod ita ikansyon, ipadas ko nga ng bakasyon, tinagapaka poblasyon, narana ak may sang okasyon, di may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakal aponsyon. Syon, balasang ti indain mention, taiso kantay kumansyon, kantain nang dedikasyon, kada kami nga nakiponsyon, kinidayak day takim mansyon, naayatik namin nagkoneksyon, tinagos nag nga imbakasyon, napintas abalay da mansyon. Napintas unay alokasyon, nakdagderan balay amansyon, agbuy-buya ak telebisyon, di ingalbit na ti injection, jakon masapol ti permission, ta isumetel di mention, isu ajakon nagprecaution, ta nagmayat metenday to'y kondisyon. Pinikak nga roti injection, nalanay very slow motion, nalipatan na tay aksyon, kaidikwan nagkumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, rinapidok kinombinasyon, tunam lang lumangur orasyon, narengeng natay kas na agkan kansyon. Inimas nati injection, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay protection, taidikwan nagbuntisyon, umadulat ati populasyon, tama di met nga pa-abortion, magustuhan ng tumet injection, lalo tay 69 a posisyon. Yan. Para po sa inyong lahat. Ayan, pag-share naman po itong programa natin. Para po lahat-lahat po tayo ay maging masaya ngayong gabi. Ayan, kahit na may mga problema tayo. Ayan, lipatan tayo palang nagita problema. Dapat naragsak tayo lakta, di ba? Awan problema. Inikak nga roti injection, nalanay very slow motion, nalipatan na tay aksyon, kaidikwan na kumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, rinapidok kinombinasyon, kunam lang numangor orasyon, nareng-eng natay kasla agkan kansyon. Iniwas nati injection, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay aksyon, kaidikwan nagpuntisyon, umadulat nati populasyon, tama di met nga pa-abortion, magustuhan dan tumet injection, lalo tay 69 a posisyon. Sandang tumet injection, lalo tay 69 a posisyon. Syon, adeng. Ay na, ikoy ni Deta kantam nga puro mo syon ti maudi na. Ay na, di pala kat sunod. Ay na, syon. Kala na. Ay na. Dati mati isang sagot ko mamat garawd nga kanta. Rapido. Oo. Ilong ka mo data silaw mo o silaw mo sa. Awan pang isaksaka. Ayun, Piman. No, adeng. Lalo batak pa yan. Ito na. Magpayagan kaya. Ras. Kayem ko ngagnagan itikula. Ay na, manangasi. Tairnet ken patok na atay. At amin ken kwa na kinamalas. Biyernes Santo, hindi maiyanas. Nikolas, nakutong, napugot ken natayag. Mahilig na agsidati ko, inablad.
Maring kanlo isuna payla ay bumukiran tangamin napeklan daytoy amanagapkat panagsakit isuna ti panateng ken oye at tapay sakit na ararek abos sa durek tanagagarakan iti kuy-kuyagye nusumro tay sakit na akot yasken payagpek Delikado. ay manikula agbibiyag nga nakamalmala naatapken kwanan nigasan agatel manag tugel ken padak na arap Bisan a Domingo pinasyar na ni Tiriang alugin sakang abos sarang tinaramidungan pailang itandag sarakan bababab ken subsuban no sakpay maturog awagan na amin asanto miendo damagen tiin na ilwalo may iris in peace tangad-tangad nakato nalaat si ugali Nicolas no maminsan no at kwarta na padayan ket no isunan ton daytay maawanan pangaken dalikan iraman na pay nga isaldan ay pay timan ni Kikoy agbibya ka pay maysa naatapken pa na ti asawa inamasakol kanalaing nga agsapol Yung Kikoy, peace be with you. May nakaturog. Hanggang trip mo, lapat na. May tatrip mo na eh. Mainigin na. Ay na ate. Nananang yun. Ay, kadati ko ah. Iday pa. Ay, mo nangyaw. Ay, mo nga nanggag din baga. Yan, nakaturog ka nga naman. Kaliwin mo kay Laam. Naka-silencer na gamin. Sigilatan, bagim latan dahil silencer mon sa Carmelite. Ay na ating ay tadi na dagayam na dengeg tambagla nga na tadi na amo jay inbagbagak adeng. Jangad na nga inang. Yaw. Yeti ko na miya. Nagwapo ka kano kunana ni Madam Made. Thank you. I love you guys. Kasla kayo na pag-ong na sa mulusultop. Gamil pedes na dito ka pa nagtotodo ko makuna yung masag si Daiti bisokol si ka nag-share at makilin lips to lips. Kape. Awanan ti kapin. Hiyano din. Adi kape na talaga. Kape. Diyan tayo. Tayan tayo. Lagi lapula nga kapi. Pulang kape. Dayag kakatoy nga kapi. Ayun na. Tuktok pra
ako nam aglabutan yung giwak. Wan, apay nga tama agtuptupra niya. Siguro, agay ay aya mag-bubbles si Ay, Summer. nagdamagan ka niya. Nagdamagan niya yung tikapi. Apay dakapim ya. Napagdamagan. Ay, kikoy, birot uno dalag. Tenda kanyama. Tikay kaya ko? Wan, nakay mo birot uno dalag. Yeti birot na tayo? Hindi kinata dyan na Marisa, de jay. Ay, kwak. Mabaling nga duwada. Kung naimas di birot, ading. Naimas di birot. What about Deji kumareng kuskusil nya dayjay dati babasit nga ipusan. O, birot ang tawag sa inyo dyan. Sa inyo. Ipusan ka niya ni. So, birot kayo. Iwan. Ani apay maring made ka amin mga ikang kada ipus na. Nga yung kabangunat ko't kasdemot, ipusan ko nada. Ang kumuha. Apay kas tamat ka. Boses mo na yan. Nga, kwan. Adapay lang mo't ganti. Ayog ti kwa mo't dita mapi. Taga Santiago Siyempre, abay, katukid ko taga China. Ay na. Huwag garod man ay na. Nakayume. Nakayume. Me. Ay, tagabigan. Oras kami. Kunana Ang nagaro din. Anak ano? Oh, nagita na. Okay, garo din. Kakabsag ka ganyan. Brrr. Alas 9. Ana, anak ano, aday. Ana. Ana. Ang dadkatikwan aka ne, the time is gold. Okay, magtanda di pa kulong aro din. Dito na yung mahiwagang box kumanen ilang. Ayan. Kakabsag yung gagayem. Dahito iket mabirukan. Dito'y balay. Siyempre, or mabalik mabirukan. Dijay, Karayan. Dijay, Nagkarayan na. Nakarayan. Dito ka mabirokam DJ kwa, mabirokam DJ parlor pay. Ayan, mabirokam dito'y balay, mabirokam pay DJ parlor. Ayan. Parlor. Dito ka kwa, dito ka. Ala mo. Ay, anya. Hair dryer. Alaping yung bagam. Ala! Nakakakarot man ito yung tugaro din. Wrong. Okay, sige lang po sagot-sagot na po kayo. 100 pesos upload. Maring maday mangtad ka nga rod ti manaw adeng. Hindi pa nagtempla ti kape. Dati man pa kanta man pa dati ko ton Kikoy sa kanto kumanta. Pa nagtimpla kape daw tataptay pa magkakapkape. Wala, sige lang, agkanta kayo lang kita nagiti aganser tatangarabi Ayan. Ayan, nag-start po tayo kay Ma'am Luen Bless Jane Mina. Ayan, sagot-sagot lang po. Kawa pilye to tayadot kwartana uray bakit ako ribete agpaisutay kun kunada uray bakit na masulek agluwa tukod pude may kumayet keta ay when pudem kumagat Budem magatel, arika pem ampas gaya men kita Ay, nabing. Nagdakilanan. Dakil Nadara at nalumabagan nakatela kaslaaba hindem all kutun talo. Ma'am LJ, ito po. Hulaan niyo po kung ano yung nasa box po. Lang yan kay babae abong mangera. Ito ay makikita po sa bahay o di kaya sa parlor o salon. Yan ang tungangera kurado pa'y atismosa panang sabda mangegdaruba Pudem kumagat
Budem magatel ari kapem magtimbuk-timbukel kitaem ambas nakadakdakem may kagat na lumabagam nakagat-gatel kaslaaba indem pul kutum tital talong sige, answer from mo. Sagot-sagot lang po and pag-share na po. Yan, sa lahat-lahat po dapat may sharer badge po tayo. Magtimbuk-timbukel Ito kita po ay nakikita sa bahay o sa salon o sa parlor. Kay kagat na lumapag at nakagat-gatela kaslaaba hindem o kutum tital-talong hindem o kutum iti bangkag. Okay, Maring Madi, it's your turn. It's my turn. Kapkapin sa mo, Ninang. Iyok-oop ko dahil yun may isang katis. Kung namang mangka ti kapi ditan. Mali pa. Awan magtikapi. Kasi sada nagtikapi. Ayan, happy watching din kay Ma'am Julie Kalakbay Aguinaldo. Ayan, thank you for watching Ma'am Julie. Ayan. Thank you for watching us. Musta-musta na po. Ayan. Para sa inyo pong lahat. Ya, mante pa nagaramid ti kape. Sa balit ti kom tata. Trip na. Sa balit ti trip na ni Mami Kikay tata. Ang kape kano. Dadumak kwa. Dadumak nya naganan. Gisamsam ulo daduma. I was feeling low and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was so strong, you should need a why. And now I finally found my home in you. I still recall the time I've been through, confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home, it made me your own. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my days so bright. You made me live again. I was lost in the dark
with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home, it made me your own. Now look at me, yes, a different me, back on my feet again. I'm not afraid to face the world again, 'cause you took me how to be strong. You made me live again. You made me live again. May nakasagot na, anak? Wala pa. Oh, kakanta ka muna isa pa Ninang. Sige na. Monster Math presents Addition Below 10. Okay, class. Ayan, this song is lovingly dedicated to all sponsors, and of course kay Direk Juicy Bagain Chet iti Taiwan, and Direk Annabelle Hall iti USA, and of course kay Admin Bina Daliso. More than I know you, I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and touch me much more than I can say. You know I hate to think that someone could you have someone like you, and if I was them, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries on my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries on my pocket, rest your love on me a while. Saw you in the corner, in the moment I walk in. Saw your lonely face across the room. No, I won't forget in the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could you have loved you more than me. And at times like this, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries on my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries on my pocket, rest your love on me a while. How long must I wait for the last train to leave here and the last chance to go home? Get to thinking I was born too soon. How long had it when the lover don't come, and I was there when you left me? Just don't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder,
Put your worries at my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder. Put your worries at my pocket. Rest your love on me a while. Ayan po ang rest your love on me. Anaki kay ada na kasungbahan. Ayan, stop na po sa pagsagot. Ayan, stop na po tayo sa pagsagot kasi meron na pong nakakuha ng tamang sagot. Sino kaya ang magiting nananalo? Dahil ang nanalo ay walang iba kundi ikaw. Ako? Dahil bubuksan ko po ang aking mahiwagang box! Adeg! Yan, bubuksan ko na po. Yan. Wala po kong hinawak ng iba kundi maliban sa box lang po. Yan. Yan, bubuksan ko na. Yan, yung kamay ko. Klaro po, wala akong hawak. Kukunin ko na po ang laman po ng ating mahiwaga ay ito po. Ano po to? Nga malasin. Nail cutter. Yes, nail cutter po. Nail cutter. Nail Ayan. Sino po yung sumagot ng nail cutter dyan? Alam ko, iisa lang yung sumagot ng nail cutter dyan. Alam ko po kung sino yung nanalo. Mag-present na ko nam. Walang iba kundi si Ma'am. Ma'am po, ma'am. Ma'am po ito. Walang iba kundi si Ma'am Freda Felin Resurrection Ibos. Ayan, asan ka na po? Mag-present ka na po. Ay na. Isa. Dalawa. Marisa. Tatlo. Na. Apat. Lima. Anim. Pito. Malasin. Walo. Ma'am Freda Felin Resurrection Ibos. Kung wala ka po, yung sumunod na sumagot, ang kukunin ko. Walo. Siyam! Tignan nyo nga kung meron sumasagot dyan. Bakit yung script? 9.5! Ma'am Freda Felin Resurrection Ibos! Awanan! Nabilangan 10! Ayan! Sorry po! Wala siya, wala. Ayan. So, kukunin po natin ang pangalawang sumagot ng nail cutter. Sino ang sumagot na nail cutter? Kunana diti ko ni Susan Rebulyo ay ko present. Siya kunana mo. Baka present siya ngayon. Ayan. Nag-attendance lang. Oo. Present. Present of present. Ayan. Nag-uunahan na naman sila ng present. Ayan. Maturugin ko na mamiyaan talayom. Nakaturog. Yes. Ibangir. Oo. Yes, so walang iba po kundi si Mamang Marisa Cardenas Montero. Ayan, congratulations po, Mamang. Ikaw po yung pangalawang sumagot po ng nail cutter. Ayan. Present ko na lang si Gida. Ang galing. Ayan. Oh, siya yung kwan. Ay Siya yung takta na lang ang nanalo. Piman. Ito isagot ko man dito nga paborito ni Madam Julie Kalakday. Aguinaldo. Oh, guys. Sagot man ti may isang sunata para Go ahead, kanya. Mareng. Ni Marisa. Sa dinuman, ayan nobya ko.
ko. Kaya't ko kumakanta nga ipudno. Sika kanayon arapa ako. Ket ikanto mapukaw ko'y lagit ko. Hello? May tumatawag dyan ah. I know you. Kaya't ko kumakanta nga ipudno. Sika kanayon arapa ako. Ket ikanto mapukaw dito lagi ko. Uray pa'y aglabas itawid. Ikarikyan ka nga sika sikalain. Di ka matursuro biyag ko alipate. Uray pa'y ada ako ijay tanim. Tumawag kanta no alas 11. Ay na. Hello, Madam Susan Rebolio Aito. Thank you, Kunana ni Marisa. You're welcome. Ading ko Marisa. Hello, ba ni Madam Vilma Retuta. Mr. Ariel Aiko. Madam Opelia Ibu. Sa dinuman ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumakanta nga ipudno. Sika kanayon arapa ako. Ket ikanto mapukaw to'y lagit ko. Uray pa'y aglabas itawid. Ikarikyan ka nga sika sikalain. Di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y ada ako ijay tanim. Uray pa'y aglabas nitawid. Ikarikyan ka nga sika sikalain.
jika masursuro biag ko alipate uray payagda akton ijay tanin uray payagda akton ijay tanin. Hello, Madam LG. Thank you for watching us. Sabi ka ni Sir Ariel Laiko, ni Mama Bebsi Love. Bebsi Love. Ay, Kika, kanta request ni Maris sa dati national anthem. Ay, amokon. National anthem ka, no? National anthem. Dato'y pakinggan nyo na lang ang national anthem natin. Di ba? National anthem. Ito na. Malalaman mo. Ay na, apo. Manggag mo. Favorite ni Mamang Marisa pala to, ah. Ay, baka Dali. ko siguro. Na. Biyag ko na. Kaya? One. Gusto na dyan. Dato yan. Tadanggaw ko. Dato yan. Kakawanan nak, apo. Dato yan. Dito adios natin sa excited ko ni Mamang Marisa Cardenas Montero. Amo na din piniparang nade din ako. Ay, kasi Ayan, para kini Mamang Marisa ken kastapemet kada kari amin kakabsat nga wan tilabas na. ay na, dahil tapos ko silapan lang ang ganayon. Kaya nga mamuman, tapos ko silapan. Favorite na. National anthem. Ginawa nilang national anthem, ha. Imbagag metken ka iti no gandat mundo di agsuli I get sorry to job may kari napalalo ngamin ti sakit na day di aldaw apim manaw ka sa di ka pa'y pulos kimita. Tau and met tinaglabas niroram kun tinagwaya sakbay nalipatan ka namin anuak nagparparig na nga kumabiyag kuwag subli ka ngam di naklata ginit kita. Intun nagsarakta ku silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitagen ka sakto pa'y ipangatuken ipababa kastantot pa nang iparig na anagbiagak nga awan ka. Yes, dari pangso natin sa sagot ko ang permit kada Ma'am Vilma Retuta, kasta permit ni Ma'am Mir Antalayo, ni Ma'am Susan Rebulyo Aiko. Ayan, para po sa inyong lahat. Especially to Admin Mami Vina Deliso. Ayan, sa inyong tatlong director natin na magaganda. Ayan, lahat-lahat po tayo, lahat ng mga sponsor. Thank you very much po sa inyong lahat. At nabaro nga viewer tayo ni Ma'am Bebs Lee. Intun nagsarakta ku silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitagyan ka sakto pa'y pangatuken ipababa kastantut parang iparig na
Anagbiagak nga awan ka. Amok nga agbabawi ka na amiris mo't nagbituta. I am sorry, damage has been done. Diking met in pagarap sa maituram, balay gigit masarakam, kalpasan nga syake panawam. Intun nagsarakta ko silapan ka, ipasulik tutoy mata ka kumitagin ka. Sakto pa'y pangatugyan ipababa, kastantot pa nang iparik na. Anagbiagak nga awan ka, ngem kinagpaiswanan na, mail-iliwag lataken ka, bareng no kabaelakto nga arami iden nga. Intong nagsarak ka, kusilapan ka, ipasulik tutoy matak akumitaken ka. Sakto pa'y pangatuken ipababa, kastantot pa nang iparik na. Anagbiagak nga awan ka. Ayan, dito ang sunatan kisagsagot ko nang nangruna kini nag-request nga ni Mamang Marisa Cardenas Montero. Ayan. Ayan, medyo gayang iti national anthem katan. Apay nga, inunaan yun, ti Pilipina gobyerno, ti Pilipinas, idarum da kayo. Datamutun ti pangibagbaga na national anthem. So, ba ti number 1 kata? Dahil nga kantag tayo Pilipinas. Ayan. Ito yung kinukuhan. Nya? Basta makasawa ko muna kanta. Korana. Kusko-silapan. Apay, agkutin nyo sila. Babakan nga, tukon babakon ko na. Nga singasanto, ayan. Baka damdama kang kanta tomo ditan. Ay, pinadas ko. Nagnato unay. Hangko nga mo dahil tiyong tinababa. Ibabamlatan Tun agsaraktan ko silapan ka. Di kaslama laglalwal lang ti Abi Marian. Pas jay. Hangko ako pinadas ko namin duwa ko na. Di kayo ko digargay na nga to na kumakot. Awan no nababa dito no na. Intun agsaraktan ko ito ibagbagan ni Ma'am Angie mo. Silapan ka. Ipasulik tutoy matat ako mitakin today. Tapos lang ako na kulang talaga diningig ko. In record ko, pinadas ko. Ay apo ka sanak mo laglaw-law. Tigli mga pulong abay Marian kong kunak. Pinagbagi ko. Ay na adeng. Diyos ko Mariose. Santissima. Ayan, happy watching mate. Kanda ito yung kasinsin ko nga data Canada. Ayan, kumusta kayo na insan na Claire Pescador Salcedo. Ayan, kumusta ka dito Canada. I-share mo man kasinsin. Ayan, tapno ti kasta katagdadang kayo tayo tatang agkakanta. Dangdagay na kami tatang agkakanta. Graragsak kayo nagkakatawa. And happy watching po kay Ma'am Babs Sile. Ayan. Babs Sile. Ayan. Babs, yeah. Okay. Apay anya mo dati Madam Angie, national reporter. Ayan, okay, basta agpampa na ito yung message to ito ni. Ayan. Ay, naimbag nga rabi yung aming kasaranay ka, blaawak met, nagitay ka, sinsin ko dito kay Marian Pescador family, Ken Vasquez family dito kabusligan, miss you all. Ayan, kumusta kayo, Auntie Evie Vasquez, karinyo dito, Switzerland. Ayan, ito yung auntie ka, dito, nabayag mo, dito, agawid ka, kumamaton lang tita, bakasyon ka mo tan.
Ay, national reporter, chismosa ka, no, mamang. Mami Kikay. Wala talaga. Ngaro din. National anthem ka. Sila. Oh. Wow. Sige na, Mareng. It's your turn again. Santo siya, santo ang pakulo ng Kikoy. Ay na. Dayan, sakdayan. Ayan, happy watching din po kay Ma'am Rowena Tabieros Baklig. Ayan, kumusta po kayo dyan sa Sinait? Magsaysay Sinait! Ayan, shout out sa inyo dyan. Thank you for watching po dyan sa Magsaysay Sinait. Kastapay ijay sa Priana Sinait. Dajay ayan tinekaman ngande ti anak ko. Okay, dapiniradan na iti sa nata na para sa kay Ami. And this song is lovingly dedicated to my one and only. Ayan. Ay na! Nakanugay mo one and only. Nang kay Michael? Kusilapan ka kung nakatumulos mo ko. Nidagyan nga tadeta kan taon na asla dagdag ng question mark kanya deta kan taon tata Miss Lane. Amo ti title na detan. Agamit ka. Makikita ka. Adeng. Maawatan ay tuwirik na. Kaya't ko aliklikan ka. Rami taat kapay lang riknaken ka. Narigan kaya iti manglipat. Ay talaga talaga. Angaw lataniga sa kanya. Kaya ay to'y amarikrik na. Tataan sa balya kaya naya. Apay ngamin adi ka malipatan. Manon atawen niyayat ket narakraken. Apay ngamin adi ka malipatan. Happy watching Ma'am Aida Bustillo. Ikakuman kanya't at parparang marigatan puso. Dadyak kaya't lagi penpay di naglabas kalman na nakaltay. Makikita ka, diyak maawatan, ay tuwirik na. Kaya't ko aliklikan ka. Naken ka. Narigan kayang iti manglipan. Naangaw lataniga sa kanya. Diyak kaya na ito'y amarikrik na. Dadaan sa balya kaya nayan. Apay ngamin adi ka
malipatan, manon atawen, niyayat ken, narakraken, apay ngamin, adi ka malipatan, pangaasin, di ka kuman kanyak agparparang, marigatan puso, dadyak kaya talag ranmay, tinaglabas, kalman na nakaltay. Apay ngamin, adi ka malipatan, manon atawen, niyayat ken, narakraken, apay namin, adi ka malipatan, pangasim, di ka kuman kanyak agparparan, marigatan puso, dadyak kaya talagi penpay, di naglabas, kalman na nakakatay. Marigatan puso, dadyak kaya talagi penpay, di naglabas, kalman na nakaltay. Di naglabas, kalman na nakaltay. Ayan, dagiti ang datihan na nga maliplipatan. Dagita, isamiwan. Ay na nga pae kada kayo. Unay-unay. Nga umukuok kada kayo amin itururat kayo. Balik mo, dagi sinasaupon. Ayan, kasarang ka. Kunalakan no dahil kwati Tiyan kunalakan no ti title na dahil takanta Miss Lynn ko dahil baud tinuang. Ano, baod tinuang ko pa. Ang putarak to, kay amod deje, baod tinuang. What? Ay na. Tapno, among ti, kuha na, favorite song naman. I don't like to sleep alone, dejay. Ay, apo, tagmaya. Don't go, kunana. Ano, kantaan naman. Ay na! Ay, man garot. Makapain love mo dahil music yo. Apay no kas pangaligan na. Ngam pangasim mga tatata iso na malakat agas sleep alonan kasano pa tatadayta. Maturog latan. Ay na ading. Oh, hanak ba. Hindi awan. Ala kay Nora yun. Ay na iso para parbangon. Para patapwak tikwa. Marry me. I marry you, kunana. Ay na, apo. Ay talaga mo. Kumakanta mo agaro. Ay na, ang kanta ati inchik. Anyan, kunana. Ayan, kuya pa shout out naman mga kamag-anak ko sa Suyo, Santa Cruz, Ilocos Sur, mga Bustillos family ko ni Ma'am Aida Bustillos. Ayan. Kumusta kay kakabsat tita Suyo, Santa Cruz? Ayan, ti pamilya Bustillos ni Ma'am Aida Bustillos. Hala! Kita Suyo, Santa Cruz, Ilocos Sur. Hello, batchmate. Ay, batchmate mo ni Ma'am Aida? Ay na. Ken. Bubing na ropa na umsika. Walang tamang makini mami kikay mo na yan. Diyos ko. Ilang pepe. Ayan na, ayan na nga ta ni Ma'am Aida, tata. Diyan mo lang. Ma'am Aida, yan mo tata, Ma'am Aida, yan mo tata nga lugar. Umayda ka, tuburukan no bigat. Lai sagutam nga babi kikay ti sonata da. Okay. Dati man ti sagsagot ko. Ay, kasi mo di pang isagsagutan, mamang kanya. Ano madamdama? Kumatayak nito. I don't like
Mindoro daw. Stay with me. Sa Mindoro, Bigan City po. Talk with me for just a while. So much of you to get to know. Reaching out, touching you, leaving all the worries far behind. Loving you the way I do. My mouth on yours and yours on mine. Let me live with you. Nothing's wrong when love is right. Ay naadag. Like a man said in his song, help me make it through the night. Loneliness can get you down when you get to thinking. Lean on me, and I lean on you. Together we will see it through. No, I don't like to sleep alone. That's the thing someone's supposed to do. I don't like to sleep alone. No one does. Do you? Okay, Kikay. Yes, okay. Ti oras tayo na last Jess. 5 kakabsat yung Philippine Standard Time. Okay. Tatiyaro din na Jamie Kadwa nga pakulo tayo tatangarabi. Okay, kakabsat yung gagayem na toy. Ti ko ano tayo toy. Manen. Dati man ulag ti box ko. Bale ti kakabsat ket ko dahito ket may isa nga makan. Makan dahito ket magatang DJ Store. Ayan. Pwedeng pang merienda. Pang merienda talaga to. Ayan. Ito po ay isang pwede ring isang produkto ng isang municipality. Yes, pwede rin. Ito po ay isang napakasarap. Napakasarap po ito, promise. Sing sarap ko. Kasi sariwa welcome po kay Ma'am Honey Kulit, Mina Honey Kulit. Ayan, welcome po sa programa nating MKK Variety Show. Ayan, sige lang po, sagot-sagot lang po. Ayan, start po tayo kay Sir Ariel Aiko, yung sinabi niyang biscuit. Ayan, start po. Ayan, kanta po muna kayo mga kasama. Nya dati may isa tatayon, Maring Made. Nya dati may isa tatayon. Ano nga may samahin? May bagbagamon. Nga. Nga kanta nga paborito. Ano pa? Dati may isa. Yak malagi po. Ano pa? Ano nga may isa pa? Ada dati may agorek. Ada dati bagam. Nya dati magana tatay kikoy, malagit mo. Jabuya. Baud tinuang mo lati malagip ko. Okay, dati mangarad Maray Santo Sumarono ka. Ito muna ay. Sige lang. Sayaw po tayo. Tay-ot-tot na, tay-ot-tot na.
nagsinada. Ay, nagadeng. Utot man na. Kas may sanga agastawa. Jak maibko. Nalang abko, nalang abko. Utot mo. Matir to'y agong ko. Di imotot ni kikoy ko. Nget lobong ko. What should I do, rapitol ko? Solusyon ang parikot ko. May tubo. Isinakon ni kikoy ko. Ay, sinamlaang. Ibalak mo pa eh. Maasi ka punyeta ka. Ay, Ay, nanay, nakayuyungon. Kapan ko ken ka. Hindi kang kapit ibadam. Tot mo nagpaiduma. Gapulang tototan, madapsan akon. Badam lang, namutok mo. What should I do, rapitol ko? Justisya laeng kiddaw ko. Mataya kun nawan laban ko. Deadly weapon ni kikoy ko. Maasi ka, maasi ka. Awan panglaban ko ken ka. Takot-tot mo nagpaiduma. Arig natang kidigera. Arig natang kidigera. Taot-tot mo nagpaiduma. Okay, Mareng, it's your turn. Okay. It's my turn, it's my turn. Tay utot na nabangsit. Ay. Mag-answer da ka din? Yes, yes, yes. Ay, ba't ito nang lumabas na naman? For just $67, you can make as many videos as you want, and you never need to pick up a camera or use any fancy... Sadyak maatlaw, panagabukaw ko, kay kaysa nangahayan mo. Jak man ninanama, ama sulisok ka, bayat kawan ko. Ano kong man gaya, kahit talaga puso, di mo pinanunod to'y sakripisyo, rigat ko kanto. Pakaragsakan, di ba nagsagabang, awan mabalin ko. Nunam na maem,
Nagsaka itasidong na palabasan kangaroo ngam no dumtado aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko tsak may panamnama namaem adin akong kasapulan siya kung kailipatan naglagi pen awan tinakurangan kan nagbasulan tutoy ayat ngayon pa rin na katawan umarta wow ngintiin sukat mo dasayam kan limden pusok di sinugatan wow agkas ken panaas tinaklinakaw hingga manangalilaw Maragsaka kita sidong na panapusan kangaroo ngano dumtado aldaw nga agbabawi ka pamakawan ko tsak may panamnaman nunam na maem adin akon kasapulan siya kung talipatan laglagi pen awan tinakurangan kan nagpasulan tutoy ayat ngayon pa rin na katawan umatang wow ngindin sugat mo dasayam kan lendeng pusok di sinugatan wow agkas ken panaas tinaklinakaw ken ka manangalilaw agkas ken panaas tinaklinakaw ken ka manangalilaw ayan dagiti awan tinagkurkurangan nawin nga da nagkurkurangan nalaglagi pem kano awan tinagkurkurangan ay na Diyos ko Mildred pudno ayaan awan tinagkurkurangan yun kain Sir, maring ano manana ko di ini tagata. Good evening, Madam Mary. Hello, Panana. Hello, Sir Rody Jane Tagata. Happy watching kay naimbag nga oras mo dita I think Miss Canada. Ayan. Wow. Happy watching, sir. Ayan. Yes, barbareng no gisponsor to mo ni Sir Rody Jane dito Wait, yes. sana namin nalagay ngay bakit pag-sponsoran na ke. Ito lang in kikitihaan. Natay namin na kay kaya. Magkaya na tayo Datayo nga kabagyan na. Siyempre, nagwagwapo ka na napipintas tayo mo dito, di ba? Ayun na. Nado na nga ba kan cakes? Awan pa. Yes, stop na po sa pagsagot. Pero, sasabihin ko po mamaya kung sino po yung sumagot ng tama. Oo, kakanta mo na ikaw o ako. Kaya nga, ikaw! Ay, Ano ako ka? ba?
Oh, diba? Okay. Ikaw. Oo. Kantahin ko yung Igiti baybay. Kagdaldalo yun tanapig sa todo. yung garod. Tatama lang nagtudo tikas ti kapigsan. Ay, ang daldalo yun, ayan niya. Huwag mareng. Hmm. Yung tagto no madamdama igit si baybay nga agdaldalo yun. Rabaw kadarata. Ay, guys. Ay naading kanta doon inang. Bye-bye! Mga tao. Eh, susunod ko man dito. Pero kamarin madamdama nga raw. Ang mo, mahin pa lang kita. Pagkikita na pala ang Ano po sa inyong lahat? You the signs wasn't right. I was stupid for a while, swept away by you, and now I feel like a fool. So confused, my heart bruised. Was I ever loved by you out of reach? So far, I never had your heart out of reach. Couldn't see we were never meant to be. Catch myself from this pain. I could drown if I stay here, keeping busy every day. I knew I will be okay, but I was so confused, my heart bruised. Was I ever loved by you out of reach? So far, I never had your heart out of reach. Couldn't see we were never meant to be. Much hurt, too much pain, takes a while to regain what is lost inside. And I hope that in time it will be out of my mind. I'll be over you, but I'm not so confused. My heart bruised. Was I ever loved by you out of reach? Too far. I never had your heart out of reach. Couldn't see we were never meant to be. So far, you never gave your heart in my reach. I can see there's a light out there for me. Okay, di yung artist na takakabsan ng isagsagot ko kada kayo. Ngawan, iti lawang na. Bagamon. Mami Kikay. Bagamon din ang habak. Akong padamdama Excited ka mo at nga pala oras. Ang damo kanta na dati roboti kadaratan na mo. wala, necessary man. Kata ka pa, bye-bye may saber, pero ko dati rabo ko damo kanta na ngamin. Okay, may sapingad nga sunata nga raw, kaabsat.
People saying I'm a fool, well I don't know. At least I found out what it takes to be strong. I was dreaming all in all, a drifting cloud. With eyes wide open, I would choose not to see. Now I don't want to see you anymore. Don't want to be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to the world, I hope you like it. Take good care of all those things that we had. I've been looking for a way for long now. Seems like singing every to an end. Now I don't want to see you anymore. Don't want to be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Do you see anymore? Don't want to be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms and stitches and burns and learning to fly again. Now I don't want to see you anymore. Don't want to be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you make me, darling, please. Now I don't want to see you anymore. Don't want to be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Ayan, nandiyan ka sa tiso na tayo pa kung kada kayo, mamikikay. Okay. Dati ti isang sagot ko mod kada kayo amin. Kada. Litatang ko amamalot. Iposta na amin abaot. Luang baka manok pati kabalyo. Agraman taraken ko nga aso. Nina nang ko achismosa. Ket sobra inaarjot na. Hinal daw amapan ni Jay Karuba. Agchismis igit ti kalsada.
ni tatang arit palutan, bida ti pagbulangan, ni nanang sobrat labid na, awag dare na ti chismosa. Gusto mangpet da adwa, aga pada aawan masida, kaldero aklo pinggan kutsara, umayok da igit ti kalsada. Bida ti pagbulangan ng sobrat labit na, awag na rin na ti chismosa, inaadeng apoya. Ti pagbulangan ninanang sobrat labit na, awag na may natikismosa, awag na rin natikismosa, adeng. Ibagam dyan na nga ba ko, nampay madamdama. Damdama. Maring Made, it's your turn. Go. Yung mabirupan lang. Ayan, make sure po na lahat po ng mga sumagot kanina ay nandyan pa ha. Ayan, kung sakalin na wala po kayo dyan, ayan, para sa pangalawang sumagot po. Ayan, dahil nang sa una kanina. Ayan, sayang. Ayan, so wag muna po kayong umalis kasi hindi ko pa nasasabi kung ano po talaga ang linalaman ng ating mahiwagang box. Thank you so much, Insan Claire. Ayan, Insan Claire Pescador Salcedo, Dita Canada. Thank you very much. Ayan, para sa inyo pong lahat. Kinang kanyak didi nga umadayo ka nagkapsat brad. Ay, ikot man eh. Talagang mali na ito browser kung talaga kailangan ko masuktan. Ay na. Dinunang kanyak iti nga umadayo ka minsudyanan nakto kay takaring biyag ko usap ng namnama ket inururay ka alak naglabas kanayon ka at siksigaan. Tawag mo ken surat, awan man din nagmauray. Nuinak
sa empty kaunggak lipaten kan kuna ngem di kakabailan daytoy pusok pingga ita et ay aten kalata tawen na naglabas diyan ang nakalipan apay ngamin na di ka malipatan inoran oras asika di adatoy kaunggan nupay no inggol min sukat mo di sabali samit niyayan nayat intaman inwaksi di ka malipatan anya na nagsakit idi mapaneknekan nga daan sa bali tiin ka insukat sa emken panusa itiin ka insubat napudno nga ayat pusok laeng tinagsugat at gesken sana ang inip turak laing panusa apay ngamin na di ka malipatan inoran oras sikati adatoy kaunggan nupay inggol min sukat mo di sabali samit kendan mo sa titing ka inwaksi di ka malipatan apay ngamin na di ka malipatan putod-putod niyagit iko mali mali agikot-ikot agikot-ikot dete nga kanta na mo alright apay dati agko ka kanyayot ta ti agpikpik at ti kastan lagsan sa nuts okay ito lang yan Okay, Garot. Nakatulog kayo. Yes. Okay, Garot. May sawat at sunata pa eh. Green kay pa'y kakabsat kay gayem. Kay pa mamaturog. Yes, come on. Uy, bilisan mo ang takbo. Kamyan mo bang nakatutok sa ulo mo. Tutoy, tumalon ka, tumapa kung kailangan. At magkatamaan pa ng bala. Ligaw. Ay makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalan ka tumando sa iyan sa tabi. Tutoy, alam mo ba kung ano ang punot dulo nang di matapos-tapos ng kaguluhan? Ito, di pula tulilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatag ang di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hanggat may tapsunod at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.
Ligtas ang hininga ng kairaming mga tao at ang dating munting bukid ngayong sementeryo. Tutoy, kumilos ka, baliktarin ng pagsulog. Tulad ng dukha, nilagay mo sa tuktok. Hindi mulat dilaw ang tunay na magkalaban. Ang gulay at tatak ang di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hanggat may pagsulok, lahat sila ay nasa tuktok. Di matatapos itong gulo. Tunay magkalaban, ang kulay at tatag ang di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hanggat may pagsulok, lahat sila ay nasa tuktok. Di matatapos itong gulo. Hanggat may pagsulok, lahat sila ay nasa tuktok. Di matatapos itong gulo. Matatapos itong gulo. Ayan. Okay, Mami Kikeming, sagot ka sa sonata. Wan dati man kat isang sagot ko man ti amin nga taga Sinait, kanta ti taga Sinait, ay di Diyos ni Alwan na nga ni Sir. Kanan. Basta, Palipatan lang. ni Francisco Vera. Ayan. Para kada kayo dito Sinait. Lupamraya ka panunutin, lukasalud agbanaga, ayat nga di rumben. Happy working dakkel kay at kukeng ka. Hello, ma'am. Uswen para kini dakkel tayat kukeng ka. Nuawanin ni pamate etatan kanti sa bali Nuguswem nagdana mapukawa kita arkan yakipilit ay bakit tuwawang pamatag mo kaniya penuh kapu ngabay-bay anak atoy ayatku into akbal balikin ka kapulaing ka awan sa bali apat I thank you, Madam Freda Pelin Resurrection Evil. Thank you for watching us.
Sabi kay ni Madam Rowena Calvio. Okay. Ara kadagiti taga Sinai kay Lian taga Mintay ti Kikoy. What? Ay na nakaturog kagaya Ma'am Freda Felin Resurrection Ibo. Sayang. Ataya. Cool. Pamrayak panunutin o kasanot pagbanaga ayat na dirumbeng inilalak ka isuti gustwen nawanen ni pamate itatan kanti sa bali no gustwen nagpanag mapustawag tita arpa jak ipili ay bagi kanya wenu kapu ngabay anak satu'y ayat ko into balikin ka kapulain ka awan sa balik apat patin kapulain ka awan sa balik apat patin. Okay, Kikoy, it's your turn. Ay, ada tama ka. Yes. Yun. Yes. Okay, nga kakapsat ito sonata kita sagsagot ko nga maudi pa sonata ngayon sagsagot ko kada kayo. Yan. Ay, nakaturog ka no. Iso nga nga nag-present, Kikoy. Ay, so laeng Naturugan kayo kung ading tatakin ang tadi ka ayan, Igos family, dita sinait, kumusta kay kakabsat? Para po sa inyong lahat. Bawi ka na lang po next time. Paturog ka? Siya? Paturog ka? Yes. Sino? Si Kikoy. I'm a ring with the words I'd speak before you make me feel that the love I have for you will see no ending. Well, if you look into my eyes, then you should know that you have nothing here to dump, nothing to feel. And you can lay your questions down, cause if you'll hold me, we can fade into the night and you'll know that what could die, bring everything may lie, still you can cry. Cause time may pass, but longer that it lasts, I'll be by your side.
Take my hand. Gently close your eyes so you could understand. There is a nature love tonight and one for you. Well, if you feel the same way for me, then let go. We can join it together and no one knows. It shall show, my darling, tell me that you love me. So we can fade into the night and you'll know the world could die and everything will die. Then you should cry. It could be bad, but longer as it pass, I'll be by your side, forever by your side. And everything may lie, seeing you shed cry. Those that may pass, but longer than it lasts, I'll be by your side, forever by your side, ever by your side. So you won't cry, yes. Ayan, okay, na yan sunata kakabsat, ng isagsagot ko ka na kay Ami. Alas 10:51. Okay nga ro, iluwarte nga ro din, kakabsat, digiti na ito yan, musinot yung ngabak nga ta itatanga rabii, na ito yung mikadwang pakulo tayo. Ayan, sapay kumata nakariing kapay. Okay, dati kakabsat, datuye. Yan, wala po kang hawak. Ipapakita ko na po kung ano po ang linalaman ng ating mahiwagang kahon. Ito po ay isang pagkain. Ayan. Binebenta po sa mga store. Marami. Ito po ang laman. Ay ito. Ito ay isang, sandali. Alam nyo to? Chicharon. Ay, Utap. sirapi ka. Utap. Otap. Oo. Otap. Last one of my favorite. Utap. Yes, Otap. Ayan. Mag-present ka na po. Ma'am Fatima Villaflor. Ikaw po yung pinakauna. Ayan, pinakauna. No, hindi po ikaw, Ma'am LJ Espejo. Ikaw lang pangalawa. Ay na. Wag ka. Ma'am Fatima Villaflor, mag-present ka na po. Ikaw po yung nakakuha ng sagot. Ayan. Ay, sungbat ko ayata ko na nadagtan ni siyan. Congratulations, Ma'am Fatima Villaflor. Ikaw po yung nakakuha ng unang sagot ng OTAP. Ayan. Thank you very much. Oo, sumagot siya ng OTAP pero late na siyang sumagot. Ano nga Rodet? Ala, pagkakada kami nga sabay kami nga pumakada, ay ambok pay, kan ipakaambok pay, dagay tayo sponsor mi, iti tayo ito'y MKK Variety Show. Iso da admin, Bina Deliso, ni advisor Edna Bravo. Palagpakan na latan niya adeng. Wow. Ni Sir
J. Philip Mina, ni Madam LJ Gile, ni Sir Dante Sumera Colidiado, iti Anonymous from Bahrain, ni Madam Cecilia Racadio, iti Singapore Chapter 1, ngedolwan ni Madam Jonaline Obejas, sabikin ni Ma'am Iya Belon, and ni Ma'am Jules Laurente, but most of all, no other than our beautiful director, Madi Cardenas Chong. Ayan, Kikoy. Nayapin natin ng kamutan, ha? Okay, lahat na nakabsat. Ayun. Okay po, pumakada kami nga rin kakabsat sa pagkakon mata na kay pay kami tiraglagsak, liliwa ka na kay amin, kat sapay nung tumanong rabi bigatan ti oras ti alas 8, aging gala ti alas 11 ti rabi kakabsat kayong gagayem sapay kat kumata kapila ang tagtalin na iti tunggal may sakad na tayo. Ayan, bye-bye na po and God bless po! Bye-bye! Dati mga nagmamakala kami, kakasat, ka-MKK, kaya kita tayo man nabibigyan, oras talas 8, kaya talas 11, grabe. Ayan, thank you so much, kapanagdagdag ngayon pala kami, nga awan itilabas na. Okay, good night everyone, and salamat. Ito po ang inyong lingkod, si Kabayan. Naging investigate na po tuloy. Ayan, good night everyone. Ayan. Okay na, matayin na sila. Ay, patay. Good night, Mamang Marisa. Ang good night ka dapat magdamag nga makaturog tano ang buurog na dahil hindi pala I miss you, Shaolin. Nagatindag dati pagbawat ko aso ne. ay na nakalagdag Pagtaon lang ka bawatan. Mapagawa ka. puro na namalpan Hey, naku na. Nagatindag, gadeng.